GMA Kapuso Sparkle artist Christopher Martin miduaw sa lungsod sa Kapatagan sa Lanao del Norte ug miharana sa mga kandidata sa Miss Kapatagan 2025. Napabilib sa mga aktor sa gipasigarbo sa Kapatagan nga cassava cake. Ano ang report ni Cyril Chavez? Adlawng Domingo, mainitong gidawat sa lokal nga kagamhanan sa Kapatagan, Lanao del Norte si GMA Kapuso ug Sparkle artist Christopher Martin nga nakisadya sa ilang selebrasyon sa 76 araw ng Kapatagan. Pipila ka mga Kapuso fans nakigbanding kang Christopher ug nagpahulagway. Syempre, wasab nagpauwahi si Christopher ug mitilaw sab siya sa usa sa mga gipasigarbo sa Kapatagan nga delicacy, ang pinasahi nga cassava cake. Mga Kapuso, syempre andito tayo ngayon sa Kapatagan, Lanao del Norte kasama si Sparkle artist Christopher Martin at hindi magiging kumpleto kanyang pagbisita rito kung hindi niya matitikman yung local delicacy ng Kapatagan na cassava cake. O, ano bro? Game na? Game na? Ready? Iuwi ko sana to sa nanay ko eh. Kasi pinakain mo. Pag nanay ko, bawas to anak. Yung sobra na lang. Sige, tikman natin. Tikman natin. Mukha pa lang masarap na eh. Kaya sabi ko hindi mataas. Kasi ako parang tinitignan ko parang ang sarap-sarap nila eh. Ay, masarap yung cheese. Tutok-tutok, masarap. Creamy siya. Hindi siya yung usual, yung in-expect ko hindi ganun yung kinain ko. Parang in-expect ko, typical cassava cake. Hindi, totoo nga masarap. Ano siya? Creamy. Mas more on the creamy side yung cassava cake, no? Human nga matilawan ang delicacy sa Kapatagan, gipakilig sab niini ang mga Kapuso fans. Bibo og kilig to the max nga misugat kang Christopher ang mga Kapuso fans. Itambong sab kini sa gipahigayong Miss Kapatagan 2025 Beauty Pageant Competition. Og syempre, gipakilig sab ni Christopher ang tanan human nga usa-usa niya giharana ang 13 ka mga kandidata sa Miss Kapatagan 2025. Ay, mainit na mainit. Sobrang init na pagtanggap. Sabi ko nga, ito yung nilook forward ko every time na mag-regional, inaano ko for regional TV, na puntahan yung mga Kapuso natin up close, na makapag-perform sa kanila. Kasi in a way, ito na lang din yung parang pagbabalik natin sa kanila sa pagsuporta sa network natin. Sa maong kompetisyon, sa maanyag ng mga kandidata, nakuha ni Ram Francine Mengito ang Miss Kapatagan 2025. To be able to hear my number got called, I really felt like it was amazing. Like, I cannot believe it at first. It definitely did not sink in. But tonight, I know that this crown is much more of a responsibility and I am ready for it. Kauban si Jaybert Pairat, Cyril Chavez. 1 Mindanao.